Tangkol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at welcome sa isa na namang edisyon ng Sino? Ako. Kamakailan lang, pinagpiestahan ng mga Marites ang anak ni boxing champ Manny Pacquiao na si Michael Pacquiao dahil umano'y sa kanyang karelasyon na 15 years ang age gap. Sino nga ba itong girlfriend ni Michael Pacquiao? Siya ay walang iba kundi si Joyce Tanco Studio. Isang celebrity stylist. At sinasabing 15 taon ang kanilang age gap. Subalit sa mga post ni Joyce, matagal na silang magkakilala sa pamilya ng mga Pacquiao. Isang negosyante rin si Joyce. At isa sa mga artista na kanyang nakatrabaho ay sina Alden Richards, Carla Abellana, Janine Gutierrez at marami pang iba. At nakatrabaho niya rin mismo ang pambansang kamao. At ang nanay ni Michael Pacquiao na si Jinky Pacquiao. Sa tingin mo, kabisyo, age does matter? Sino? Ako? Basic! Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Ulit! Para masaulo. Kasi nga, kailangan i-memorize yan. Basic! Ayan, sa ulo na. Kailangan talaga i-memorize yan. Basic! Ayan. Good morning! Uy, good morning! Naano ko rin yan mga Marites, no? Yun yung mga, mostly may mga content creators yan din ginagawa nila, yung mga showbiz chika nila. Ayan, dahil nga raw ay 15 years ang gap. So, mas bata si ang layo, ano? Michael Pacquiao. Ako na lang sana. Kung ako sana ang iyong minahal. So, mga ano siguro yan. So, mga nasa 30-ish Hindi yung natin alam. si Basta Joyce. malayo yung gap nila. Oo, 15 years. Kasi Pero nga, happy ako. bakit, Tita Max? Kasi they look in love. Oo Wow, naman. ang showbiz ng sagot ni Uncle. Di, tinitignan ko kasi si Diba? Mga silang in love. si Who I am Counselor to Counselor love. si Counselor Michael Pacquiao sa Jensan. He was born on 2001. So, kung 2001 siya, kinakount ng mga Marites na nasa mga 1986 itong si Miss Joyce. Magpo-40 na if ever. Parintahin na. O, tapos? So anong 15 reaction ng years mga nga daw ang gap. chismosa? Yun na nga. No. Kumbaga, may mga nagsabi na, ano ka na, anak ka na ni People's Champ, tapos counselor ka pa. Well, ba't naman kayo nangingialam, no? Minsan itong mga tao talaga, itong mga tao, wala nang magawa Kasi sa buhay. doon tayo kumikita Lalo na mga creators. Yun dyan sila kumikita sa mga chismis Mabenta talaga sa atin ng chismis. Pinagkakakitaan siya. The fact na ang dami nating mga showbiz chismis, mga gano'n, mga scoop. Business talaga yan sa Pilipinas. Kasi gusto natin na tayo'y nauuna sa balita. Kahit mali ang balita. Gusto natin nakakisawsaw tayo sa buhay ng iba. May mga nagsasabi kasi tulad niyan, Tita Max, siyempre, anak na ni Manny Pacquiao yan. No? Kung gusto mong sumikat,
instant fame agad. O, di ba? So, napag-usapan agad siya. O, dahil, diba? Biglang... I guess that's not kung sino- the case. kung Kasi hindi sikat ka na siya kilala. eh. Di ba? Stylish siya ng mga sikat eh. Kukuhanin ka bang stylist ng mga sikat kung di ka sikat na stylist? Yun. Hindi lang siya sikat dahil baka hindi niya bet mag-artista pero sikat siya sa industry. Kilala Diba? na So siya sa hindi niya industry. kailangan ng pera pero go lang girl, 'di ba? Kasi- Alam mo i-flex mo lang yung mga bigay sa ni Michael Pacquiao para mamatay lalo sa inggit yung mga tao diyan na ng kulay ng buhay nyo, ng relasyon nyo. Sa akin, i-flex mo ng i-flex no. And so, Tsaka ano pa siya, CEO na... CEO, di mayaman. CEO siya. Yung mga Ano online eh. brand na... Yung lash. Masakit ano yung lang. Lashes ito, Oo. sa mata. O yan. Pilik mata. So, CEO May siya. pera siya. May Yeah. pera. Siyempre, Tapos hindi- madadagdagan pa. Sana all! Go girl ako. Girl talaga ako eh. I support. Di ako nagbibigay ng issue dyan. Ang nagbibigay ng issue dyan yung mga inggit. Kasi walang nagkakagustong mayaman. Kahit matanda na. Imagine kahit mas matanda ka tapos magugustuhan ka ng bagets. Shit, ibig sabihin yung face card mo malala. relax O diba? na. Ibig sabihin ang ganda mo, ang Oo. sikip mo, ganito ka lang. Para mabetang ka ng bata na anak pa ni Senman Pacquiao, di ba? Oh. Di ba? So, anong Pag pake nyo? inggit? Pikit. Ganyan talaga. Siyempre yung wala ka, i-admire mo na lang. Pero ang low-key admire mo, yung pambabash lang. Ang tanda na. Diba? Pero ang totoo, parang Pero all. sana ako yan. Di ba? Sana all stylish. Sana all boksingero. Pag binoksing talaga kayo, Ng boxer? ng stylist. Pinapapugi ako niyan. Ng Ng stylist. boxer. Dudugo yung ilong mo Dahil sa boxer? sa stylist. Ah. Ang daming style. Ng stylish. Ng boxer. Kaya Top or bottom. yung style? Lish? Yung boxer. Yung pagbaboxing. Kaya pala. Oo. Maniwala na sana. Maniwala na sana. Sabi ng boxer, Sabi nung stylish. napuruhan sa tenga. Napuro sa tingin yung boxer. Yung stylist. Ang daming shoes. Daming shoes ng stylish. Ng boxer. Bakat. Sponsor. Bakat. Yung boxer? Yung sa stylist. Magalas swear po tayo, kabisyo! Ang mga natatraffic, ito po, 90.7 Love Radio. Kailangan mo bang i-memorize yan? Basic! Don't want you